Oh, itong bisita ko. Oh, who is this? Ba? Hi, hello po. Good morning. Hi sir. Kasama natin si Marlon Magtira. Kuya. Hi, Marlon. Okay. How are you? Have a seat, Have a seat. Good morning. Welcome. Morning. Go, ano pag-uusapan natin? Yes, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa cybersecurity. Marlon's with the Chief Information Officer, Media and Civil Affairs, CRS, Armed Forces of the Philippines. Uy, mga hacker yan. So yung mga gumagamit ng mga social media, hindi nyo alam, kayo pala'y na... Di ba may mga, yung mga applications, delikado din yan kung minsan. Oo, sikat na sikat ngayon, very popular ngayon sa mga social media users ang pagda-download ng mga apps na tinatawag application. Oo. So, ayon sa recent statistics, karamihan sa mga applications na ito ay ginawa para mag-intrude o kumuha ng information sa device na ginagamit mo. Oo. So, dapat maging maingat tayo kung too good to be true, napakaganda ng app, eh, mag-ingat tayo. At kung makikita natin na halos walang nagda-download nito, kahit na napakaganda ng ino-offer, mag-question na tayo. So, marami kasi mga popular, kung marami na nasa millions na nag-download nito, more or less siguro, this is safe. And then let's also watch for news and mga updates about apps na kasi kahit na napaka-popular na ng isang app, nagkakaroon pa rin ng intrusion, nagkakaroon pa rin ng... Kaya may sinasabi nga sila na pagka daw halimbawa ay ginagamit mo isang application, yung application na yun, pwede niyang ma-turn on ang camera mo. So, from remote, halimbawa, nakalapag yung ano mo, nakalapag sa ganyan or what, ma-on niya yung camera mo. So, mamomonitor niya yung nasa paligid mo and even yung audio na re-receive nila. So, that can be used also to monitor your movement. Pati yung... May mga ganyan na... But sa inyo po ba, anong basic na binabantayan ninyo? Sa trabaho nyo, anong ginagawa ninyo? To counter yung mga ganyan? With Media and Civil Affairs, I'm tasked to overlook the digitization, all the digitization initiatives of my group, the Media and Civil Affairs, under the Civil Relations Service ng Armed Forces of the Philippines. So, I am responsible mainly on online presence, online footprint of the CRS, of the Civil Relations Service. Civil Relations Service is the group that works on the non-battle operations of the armed forces, like socio-civic, engineering, yeah. So in my experience, there are a lot of initiatives from outside to bring down our online footprint. So ang ginagawa, hindi pa nagsasucceed. Sometimes they succeed, but meron kaming countermeasure. For example, itong famous group na hindi pa nahanap o hindi pa nahuli, Anonymous Philippines. Yes. At ito yung pumapasok sa iba't ibang mga websites ng government agencies, hindi pa nakakapasok sa inyo o nakapasok na rin. Merong mga sites na dineface at kine-claim nila sila ay from the Anonymous Philippines group. But we are not sure if these are coming from the Philippines. Kasi sinasabi, nagkiklaim, they are Anonymous Philippines and then the attack comes from outside the country. Ay, so you can determine yung attack. Yes, we can see where it's coming from. Where? Kasi before, kung nagkaroon ako ng website, online website, tapos yung tinuruan ako ng cousin ko, tapos meron doon, isisend nila sa email mo, kung meron nagtatry mag-login, na ikaw yung mismong parang, ikaw yung nag-host ng website. Tapos sasabihin doon kung saang particular place. Galing meron pa nga, before yung sa website ko, may nag-hack parang sa ibang bansa pa siya galing. So parang kailangan talaga yung password mo, talagang maraming exclamation point, period mo. Parang lumilitaw pagka nagkataon, ikaw ang nag-post, ikaw ang gumawa, dahil ano mo, account mo mismo eh. So alam mo, website ng AFP, biglang kalabas-labas, merong ganitong anunsyon na... Merong dalawang side kasi ang ating online presence is the front end and the back end. all the visitors should be coming from the front end. Ibig sabihin, dun sila nagpupunta sa iyong homepage. Now, if the visitor, if the, hindi naman ikaw yung, hindi mo naman IP address yung pupunta sa back end, but sa back end siya pupunta. Diba? So, yun ang scrupulous parang activity. Parang pagka dumaan ka sa ibang daan, ikaw ay tulisan at magnanakaw. Over the back. Sa likod, dumaan. Sa likod eh. Bisita, dapat sa harap. Bakit sa likod ka nagdaan? Kahit sa bahay eh, diba? Bisita mo, ba't yung bisita mo, hindi mo alam darating, dapat sa likod bahay dumadaan. Hindi tumitimbre. Baka bisita lang ng asawa mo yun. At meron din nasabi na nagsesend ng email, diba? Na merong dumadaan sa likod. Meron din nagsesend ng email, sinasabi, kinakailangan namin i-update ang database ng aming services sa inyo. So, kinakailangan yung i-click itong link na ito. Yes. Or mag-login kayo ngayon kapareho ng design ng services ng website na kinukuha mo. So, kapag nagkamali ka na binigay mo yung username sa password, that's the time na ma-hack ang account. Or i-clinic mo yung link, merong lalabas na video o picture. Hindi lang Yahoo, Outlook ginagamit eh. Ang video at ang mga photos, mga image files, kinakabitan na ngayon yan ng mga executable files. So ibig sabihin, pag bumukas sa browser mo, i-execute niya yung file and then pwede itong malware, tinatawag, o Trojan. Papasok sa system mo and then it will modify or steal information on your device. Siyempre, sinisave natin yung mga username at password natin sa device natin, sa laptop or even sa smartphone. Then they will get the information and that's the time they will gain access to your social media accounts or any other accounts, email, and then once they get in, they will change the password, change the email, and you will not anymore gain access to your own account. Usually, these days kasi, isa lang yung access mo. Pag naka-access ka na sa Facebook mo, like for example, connected na yun sa email mo, sa Instagram mo, sa Twitter mo, ganun. So kapag ka nag-post siya, it will taint your image on a personal level. Masyado tayo mga Pilipino nagbibigay halaga sa imahe na pinoproject natin sa social media. Diba? Meron kapag ka nabully lang, di ba? Sumasama yung loob. Ngayon, paano pa kapag ka sinasabi nila, kuhanin mo na ang lahat sa akin. Wag lang ang Facebook o Twitter. Mawala na ang lahat, sabi. Wag lang yung mga photos ko. Kung mawalan ka ng access doon sa iyong mga social media accounts, para na rin gumuho ang mundo at tatapos na ang buhay mo. Parang gano'n. Ayos, diba? Pero, Marlon, let's say for example, is it really only you can be secure by changing your password every 2 weeks or 3 weeks? Well, that's ideal kasi meron mga security measures. Ang Facebook, in itself, it's secure. I think sa laki ng network ng Facebook, it's secure. Ang problema yung mga user. So, magpa-password ka, huwag ka naman mag-password ng 1, 2, 3, 4. Or anything na very identifiable with you, like your birthday, pangalan ng pet mo, something na medyo out of your character para hindi mahulaan. There are times na nagsesend ng update ang Facebook, sinasabi na it's time to change your password. Parang it's been 2 years, it's been 5 years already, since the start of Facebook, you haven't changed your Facebook. Meron mga ganun. So pwede yun. Actually, mas maganda nga every week eh. Pero kung very crucial yung account na hinahawak ko, very critical. So you have to change it every day. Kami, nag-change kami once a week, minsan every day. Every day. Oo, so kasi nagkaroon kami ng mga problem sa ganyan. So ang problema sa user, kung ano-ano yung mga kiniklik. Marami tayo nakikita mga friends natin, di ba? Nag-share ng video na mukhang interesting, lalo na yung mga kalalakihan, may interested sila sa mga mga picture. Pagka-clinic nila, hindi pala pupunta sa Facebook. So, pupunta sa isang site. That divert, a website with malware, and then this executable file na tatawag, programming ito, mag-execute siya doon sa device mo, and then magpo-post. Hindi naman mahahack yung account mo. magpo-post lang doon sa account kung saan nakalagin ka currently. At lahat na ng friends mo na nag-click, so kakalat na. So, ang ginagawa nila, yung iba kasi ang mga hackers, iba-iba kasing level yung gusto nila. Iba personal, yung iba political. So iba personal, parang bragging rights lang. Nahack ko to! Sabi na ganun. Kasi ano to, lately may pinapanood akong pelikula sa internet. Tapos, maraming ads. Tapos kinlik ko yung ad kasi sabi ko, uy, nanalo ako ng $1 million. Ay, naku, ba't ka naniniwala? Ayun nga, it's too good to be true. Maybe it's not true, it's fake. So, mag-ingat tayo sa pag-click natin. Huwag tayong basta-basta mag-click. At huwag tayong basta-basta magbubukas ng link doon sa mga email na nare-receive natin. Marami yan eh, merong 50% discount na gustong-gusto mong produkto. Today only, parang ganyan. Okay to, tapos clinic mo. So mag-ingat tayo. We can look at, kasi kapag pwede mong i-hover naman muna eh. Pag hinover mo yung pointer mo, sa ano eh, makikita mo yun sa smartphone, pwede mong i-check, i-ano mo lang, i-hold mo, tapos view link. Kung galing sa Facebook yan, dapat ang dulo ng email is facebook.com. O dulo ng link ay facebook.com. Eh kapag ka facebook.chubachenes.com. Diba? So hindi galing sa Facebook yan. Dapat ang top level domain, kung saan ang galing, yun ang domain niya. So may problema tayo kasi ang mabilis tayong naiinganyo na mag-link. Anong advice niyo po dun sa, kunyari, sa email, diba? May accidentally na-click kayong link dun. Change your password or change your email na? Mahirap yung change your phone. Kasi lahat yun, diba? Change your email, mahirap yun. Merong mga services, yung mga security software, pwede tayong mag-download ng ganon. Marami naman na services na ganon. Medyo inconvenient nga lang, pero you have to do it. And of course, siyempre, change your password na immediately. Okay, yung ano naman po, kunwari po doon sa Facebook or sa email mo, meron di ba sa mga Safari, mga ganyan, Google Chrome, yung magde-delete ka ng cookies, okay po ba yun? Yung mga every now and then, parang delete history, yung ganyan. Ang mga cookies ay ginawa yan for our convenience. Siyempre, kapag palagi tayo nagla-login sa isang service, paulit-ulit natin nilalagay yung username at password. Para wag na natin paulit-ulit, isesave natin o always log me in. So, yun yung mga cookies. Kapag binura mo yung mga cookies, mawawala lahat ng mga password. So, dapat natatandaan mo yung username mo at password. Mas maganda yun dahil buburahin niya ng lahat mga cookies kasi ginagamit din yung cookies minsan sa pagkuha ng information sa mga devices mo. Marlon, kung merong gustong makipagkonsulta sa'yo, paano ka makukontak? I'm holding office at Media and Civil Affairs Group ng CRS AFP sa loob ng Camp Aguinaldo. You can check our website, crs.ph at dwwd.com.ph. Parang radio ah. DWW. This is the Armed Forces Radio. Kaya pala. Diba? Kaya pala. Armed Forces Radio. Maraming salamat Marlon sa tulong na binigay mo tungkol sa cybersecurity.